time na nga tayo, Mikey playing Razor. Sa dark side nga sila dito. And hindi pala, no, ang alay pala na Latap kasi Radiant pa nga, nga pala dito, yung Aurora. So, tingnan natin kung may magkakapatayan ba ni siya. Ano kinuha dito ni, ano, ni Tuskar? Direct wala sa amin, ha? Sa clean feed. Sa clean feed. Oo, sa clean feed. Wait lang, guys, ha. Yung clean feed pala natin, yung wala pang in-game sounds, di pa nila nalalagyan. So, interesting to for Nisha. Nakita na natin kay Nisha. Sniper? Anong kinuha niya? Ah, ang kinuha niya, Gilisuit. Gilisuit. Mm-hmm. Yung take aim nga yung kinuha. So, ito na nga. Yung scattershot kasi pag ano to eh. Pang support lang, pang kasi support talaga yan eh. May mga gumawa other mid, pero grabe naman yun, Nisha. Uh-huh. Hmm, tulas it. Pero kasi yung naiba naman na dito kay Storm, kahit di ka lumapit, at least masulit mo yung lighting remnant. Hindi ka tulad dati, nalalapit ka Ka talaga eh. So pagka yung attack range dito ng sniper, enough na, hindi ka na mapipressure noon. No? Hayaan mo na lang na, itatiming mo na lang din sa last hit talaga, yung pinaka ano, paglalapit. Diba? Ang pangat dito, Jay, pag yung mid nila, kasi nag-sniper mid ka na, against Storm eh, tapos hindi pa lumamang, alam mo na, abuti mo dyan. Kawawa talaga kay mamaya kay Nisha dyan. Uh-huh. Eto nga, si Bossing sabi niya, na suspended daw siya ng dalawang araw dahil nanonood siya ng TA sa trabaho, baka maulit daw. Good luck, Bossing. Galigan mo na ngayon. Huwag ka naman papahuli. Alt-up ka na lang. Oo, dapat pasan ka, Bossing. Pero well, ingat sa iyo dyan sa work, ha? Pabira, okay, risky yan, ha? Yung iba naman, nag-work, tapos open mo yung cellphone mo sa gilid, tanggalin mo yung sounds, at least nakakapanood ka, di ba? Iyo, pwede din yun. Na ano lang, hack. O kaya, takpan mo yung mukha namin. Kasi, mukha lang naman yung sisira ng araw nyo dyan eh. Mukha mo na lang, dyan. Uy, kasama ka, Bart Baroka. Coffee Prince. Bart Baroka si daw. Coffee Prince eh, si Boy Cafe. Bart Baroka, putik na damay pa nga si Bart Baroka. Bakit? Ano naman, gopings naman ni Mark ah. Oo, sinabi pa ako. Masyado ang ano eh. Hindi ka papayag? Coffee Prince. Pero tapli nito ka, medyo tinatake ni Jabs, talagang gusto niya kainin yung static link dito ni Razor. Gay, bigay mo. Gay! Para solid last hit mo, di ba? Oo, sige, para malugi talaga. Ganto na rin eh. Ba't pa ako tatakbo, ganun din naman. Yeah, okay. So, toss ni Mr. Oli to, no? Kadalasan pag si Q gumagamit niyan, napaka ano, napaganda nung nilalaro niya. Ibigyan mo to ng si Q, Bat Rider. Parang ano rin yan eh, semi-DJ. Toss, Pero top lane, Jabs. The arrow come from Q, saving Jabs. Pero aray, is it enough? Not enough, mga kaibigan. Mikey taking the first blood against dito sa Kuriro. Gusto mo ba yan? Atapang atao si Jabs Zero? Sumobra ata sila sa tapang doon, Jay. Maganda si Marana lang kumukontest doon sa may small cap ng neutral eh. Kasi kung askung ka, tapos Razor ka lang. Tanda mo, Razor Trent yan. Andali mo lang patayin eh. Uh-huh. And dahil doon, nag-suffer sila sa ganong senaryo. Wala, ayan na natin. Nangyari na. Ang maganda lang doon, Razor pinakakuha ng first blood. Eh, nabanggit mo nga, alay naman na talaga dito si Jabs. Pero kasi, momentum pa din yun, no? Si ano yung nakakuha ng first blood sa kanila eh. Razor pa. Oo. Razor nga yung nakakuha ng first blood. Bottom lane naman natin, ito 50-50 lang kasi ito eh. Kasi malakas pa rin itong duman eh. Doon, Willow, may defensive sila with the Bramble, eh. Only first blood na tayo dito, direct. Mm. Yo! Si Paela kasi, eh. Alright, tamad, eh. Tamad si Paela, eh. Ba, Paela yan? Ay, hindi ba ikaw yun? Ah, sorry, sorry. Si Paela, guys, si Paela. Matik na yan kay Paela. Sobra lang sa first blood. Pero bottom ring, ganda na last hit ni Savage dito, ah. 23 with 23 last hit. Yes. Ilang naman? Si 23 Rappi, kilala mo? Si 23 Rappi. Baka si Raul yan. Hindi nila pinipick yung bagong hero. Guys, wala pa yan, wala sa pa Captain's sa Mode. Captain's Mode. Si Ringmaster. Oo. Baka next year, yan. Possible na yan na... Ang mga hero na nadagdag agad na mabilisan lang, ano eh? Mars. Mars. Si... Primal Beast. Primal Beast, yan. Yung mga hero yan na kapag ka, ano, Romektag. Matagal, Dawnbreaker, matagal eh. Grimstroke, matagal din. Matagal din. Semi matagal kayo. Oo. Basta yung mga weapons. Pero matagal talaga si Dawn. Oo, si Dawn talaga. Si Dawnbreaker. OP kasi siya nung mga unang labas niya eh. Kaya parang hindi siya, ano mo yun, nilagay pa sa CM. Pero top lane, wala kasi masyado magagawa si Q dito. As Mirana, stock. Yun lang magagawa mo eh. And as Jabs, huwag ka lang talaga mamatay. Yun na lang. Eh, naku, nagamit pang... Naka-advance na naman si Insignia dito. There's the Nature's Grasp.
ano, binablock-block, aray. Tapos hindi ka na naman makakalapit. Ang mga lupit dyan, pagpatay ka, kailangan mo mag-consume na naman. TPX more, kuha ka na kaya isa, no? Tip, level 4. Kailangan mo talaga level 2 yung Tidebringer, yun yung palasit mo eh. Nisha naman, medyo, ayan na. Medyo ramdam niya na yung kalamangan ni Lorin of a Sniper sa mid eh. Ayan, si Muerta daw, oo, si Muerta. Ayan, si Muerta, bilis din niya na nailagay sa CM eh. Isang gank lang mamaya ito si Lorin. So, kailangan niya ng katulong dito mamaya. Sino ba magandang TP? Si Taskar! Isang TP lang na Taskar mamaya, pwede siya masipin. Pero napaka-effort ni Nisha dito. Kanina, in-stack niya yan eh. Sariling sikap. Oo, sariling sikap. Kumbaga, di na makalapit. Kailangan niya kasi ditong medyo maging komportable sa lane kapag na-hit niya ng 6 para kahit papano may escape siya, no? Oh. Pagka na-delikado. And Jabs Gary. Ito, kakasold lang ni Jabs. Boss-boss na naman yung buhay. Tis pogi lang. Face boots and wheelies. Magandang item para may panakbo ka. Mm-hmm. Doon sa static link. And as of now, pagdating sa last hit, ito nga, Lornoff, mga kaibigan, leading. Ano? Okay. Yung, kung ka naman kahit paano, sabihin natin namatay siya kanina, pero pagdating sa last hit, patas lang sila nung Doom, ha? Kasi yung Doom din sa baba, kung nangyayari kay Jabs, di makalapit, static link lang, pressure nung long range. Ganun din naman for Doom, ano? We are kasi itong katapat niya din. Ayun yung power run dito, nakuha ni Mirana. Sayang, walang ma-snowball yun si Oli. Patay sana yun. Uh-huh. Kung may creeps, kasi madadaan na madi-disable eh. So, pwede na rin. Bottom lane naman natin, sobrang pre-farm ng Windranger. Pero as Doom kasi 33, makakabol naman yan eh, no Jay? Devourer lang. Puhunan. Good shackle shot. There's the power shot. Boxy delikado dito ha. May bramble. Nice eye shard, pero may consumable siya dito. Magmumulto lang saglit. Kaya bang i-takedown ni Savage? Hindi tumama. Sayang yun ha. Kung tumama siguro possible. Kasola eh. Kunat din, may stick sabay Healing Lotus din si ano rito. Si Boxy. Grabe nga si Boxy, naka-shades pa. Pare, inspired kay Egay lang. Inspired by Egay. kasi Boxy naka-shades pa. Hindi, baka makasi maaraw guys. Right, yun yung umaga dun, syempre. Baka yung building Box nila nakatutok sa bintana. Wala pa kurtina, hindi, imposible ano yan. May kurtina. Baka may ano lang siya, sour eyes. Baka medyo masakit din yung mata niya, kaya gusto niya dim light lang. Ano ba yun? Sour eyes lang siya. Alam po na, naka-pogi vibes lang. Oo, pinugian lang. Pogi vibes, TI na eh. Siyempre kailangan mo na medyo may, ano ka, may swag. Either nagtatago sa hoodie yan kasi si Boxy, o ngayon, naka-shades naman na. Ay, talaga niya, pakita yung mukha niya talaga, ano? Ako nga, ayoko din eh, kung hindi record lang eh. Wag na talaga. Wag na, di ba? Wag na talaga. Yun. Wag mo na ipakita yan. So ngayon, chill lang naman yung game natin. Ano? More on, lasitan lang talaga sa lane. Hindi na rin pumressure gano'y yung top eh. Especially itong Team Liquid, no? Maingat na. Naging maingat na si Jabs after nung pagkapatay niya ng level 2, I think. Hindi na rin siya umasim dito. So pinakamataas na level naman natin dito is Sniper. Ahit na siya ng 1 level. Against Storm Spirit. Speaking, nandun yung in-armoran lang, Julius. Armoran lang. Armoran mo lang ako, Treant. Pero dalawang support ng Aurora dito, ha. Ginugol si Boxyman. Mm-hmm. Boxyman with Shadesman. Yes. Kaso Boxy, uy, pinagbabaril. Sharap naman ng shrapnels. Kain na kain. So kung nakalig na siya kay VR ganina, this time, Aurora equalizing the scoreboard, ano? 8 minutes na tayo, tama? No, 8 minutes na nga eh. Ang bilis lang ha. Hindi natin namamalayan. Parang nasa around 4-5 minutes pa lang yung game natin. Nasa 8 minute mark na pala kasi, tayo ng laro. Wala rin kasi nangyayari. Sobrang nagpapakiramdaman pa yung voting. Uh-huh. Pero ito, the rotating Jay ha. Ito na si Nisha. Kasmoke together with Insignia. Target will be the Konka. TPs are coming in. Na-renough dito yung burst nila. And snowball lang coming from the Taskar, nakapag-buff pa nga si Jabs and came victorious dito. Lornoff taking the goods. Tapos bukod tom lane, gusto nilang itry i-doom pero unsuccessful. Nice win run by Sabi. Sayang ang top lane nung ganda. Feeling mo pwede niya yata yung task doon, tingin mo? MVP yung task doon. Na snowball niya pa eh. Snowball save. Hindi, yun naman talaga yung chance ng Team Liquid eh. I-take down nila yung Kunkka. Ibaw talaga nila sa lupa. Kaso, ang problema. With the help of, Oli. Grabe yung snowball save niya dun. Yep. So, Aurora dun, mga kaibigan. Especially, ito yung gusto mong sniper game na lamang active, talaga. Napanalo yung lane. Tapos ngayon, leading the network. Pero,
Pero easy eye shard lang. Nesha, nag-commit siya dito ng zip. Wala na siyang mana. Julius, what is he doing? Very uncharacteristic to. Pero babakap naman sa likod yung dalawa na naipit nga sa eye shard. May arcane boots naman daw. Ooh. Sabi niya rito. Pero another attempt na naman yun, ha? Pumalya, Julius. Pero to, gusto mo ba itong item ng Razor? Kasi, binuo niya to. Gets ko. Kasi Wind Ranger carry. Pero as carry Razor, Blade Mail, very Blade ano, Mail no? Siya, no? Very... Eh, di bala ka dyan, sasabi ni Savage, yung bala sa buhay mo. Hindi si Doom tsaka support na lang ipopocus per ko. Kung tumimpay, tapos ikaw dinadamage namin nang hindi kita winiwindran, pinindot mo Blade Mail mo, di mas thank you. No? Antayin niya lang eh, pero yun nga as carry, hindi pa naman yung hero dito ni, alam mo yung nagdo-double uno kayo, na yung mid nyo pwedeng carry, nalugi na yung mid mo, tapos ikaw yung supposedly bubuhat nung game, nag-Blade Mail ka, ang hirap. Nasugal neto for the Razor. Parang kung ako Razor, mas pipiling ko pa BKB or Manta. Tsaka win lane naman siya, no? Oh, win lane talaga. Tinan mo neto nyo. Yaman niya sobra. Kasi yaman niya yung sniper na nag-own sa me. Ewan ko lang, ha? Hello? Pero ano lang naman yan? Cheap item lang naman cheap yan. Item. Oh, cheap item lang naman yan. Pero 2K. Sabi natin, Yasha. Kapres- oh, ganun na. Kapresyo ng Yasha yung Blade Mail. Iba paset ni VR. Oo, ang kinuha, itong pa nga eh. Ang kinuha ni paset ni VR dito, whirlwind, hindi yung focus fire. So, alam mo yun, parang... Yung blade mail niya. Hindi natin alam kung mag-go, ano ba, mag-pay off or hindi. I mean, meron pa rin naman yun eh, na magre-return damage, syempre, yung whirlwind. Kalat-kalat yung tira ni VR. Pero kasi as Razor, iba pa rin naman na naka-blade mail ka. I mean, yung pang ilang doon na nakakapag-buy time ka, okay, hindi nila ako kagalawin. Kasi naka-blade mail nga naman ako dito eh, di ba? Pero speaking, Savage, kumuha ng kanyang sariling stock, pero... Uh-huh. Grabe si Savage. Alam niya ano? Spider Sense. Grabe yung Spider Sense niya rito, TP. Rumble Maze! Hindi umabot. 1 inch pare yung ano dun, no? Yung pero, nasa gitna. Grabe yung ano niya. Grabe yung spider niya, no? Yung pakiramdam niya. Alam niya, kasi sa taas medyo naka-advance yung ano eh, yung tropahan. Tapos may observer words pa sila dun. So parang ano na lang eh, process of elimination. Ah, nandito na sa akin to. Parang alam mo na eh. Pero yung timing lang kasi... Grabe yung timing eh. On point, di ba? Partida, may vision pa yung Liquid sa bottom lane nun. Sabi ni Boss Miko, whirlwind na daw talaga ang uso ngayon. Ganyan din daw si Akashic. Hindi, yun nga. Whirlwind na nga. Pero yun nga, ang question kasi namin dito ni Jay, yung pinag-uusapan namin is yung blade mail nung Razor. Kasi, masulit mo yun pag pagka, yun okay. Focus fire yun. Kung focus fire, pinili nga nung VR dito. So now, take lang ng objective. Ganun naman na yung nagawa kanina dito ng Team Liquid. So, gagante lang, mga kaibigan. So, nawala naman na yung armor ni Mr. ano dito eh, Trent eh. Iiwan na rin to. Abandon na ng Team Liquid tong first tower. Ganda ng ginagawa ng Aurora. Naglalaro sila doon sa heroes na sobrang mayaman nila, which is yung sniper. Yep. Kailangan eh. So, ito, Midas built for... Doom. The Doom. Alam din nila na ano eh, medyo... Parman yung game, so sulit yung ano dito. Late game? Sino ba lamang late game? Parang feel ko, Liquid lamang late game, no? Doom eh. Doom Storm. Mm-hmm. Tapos kung ka naman, jobs going for... Ah, malungkot kasi dyan yung mga Hex, mga late game eh. Ayaw yung Hex. Yung mabigat dito yung sa Liquid eh. Electric Vortex. Diba? Siyempre, yung agad ng isang Storm. Scary yun eh. Yun yung mga pampanalong play eh. Pero high ground, wala kasi silang ano, yung alam mo yun, legitimate na tower hitter. Ang maganda rin, ang kailangan gawin naman ng Liquid, before sila mga high ground, kailangan nila manalo ng fight outside the map ng ano, Aurora. Kasi sniper pa rin talaga eh. Lalo kung pre-shot. Sabi mo may storm, yes. Pag tumalong ka, parang medyo suicide yun eh. Yep. Kailangan mo pa rin ng maraming item. So very chill lang yung game natin. Eto, nakasmoke yung Team Liquid. Pinging. Top lane, pero yung mga heroes dito ng tropahan sa Aurora, tatlo sa kanila, nasa gitna, isa nasa baba, which is nasa baba nila. Mirana, pa-farm lang konti muna. Gugroup up. Ganda lang ginagawa ng, ano, ng Aurora. Hindi nila binibigyan ng chance na makakuha ng free kill talaga tong Liquid, no? And speaking, parang ito na ba? Grabe yung amuyan nila rito. Grabe yung amuyan nila pagdating sa map, no? Mm-hmm. Nisha, wala, hindi naman siya mahuhuli dyan. Unless mag-glape na rin siya rito, or yung X-Mart, kasi pwede ma-dodge, diba? Nadodge ng ball. Ilang attempt na for Team Liquid dito? 2 times. Dalawang shot. Isang beses, napatay pa si Mickey, pangalawa dito sa may bandang triangle, which is si, involved ulit doon si Nisha.
And ito naman ang sila nakapatay, tapos ito smoke. Sila naman mag-smoke. Ito na yun, gagamitin nila yung X-Smart Arrow combo eh. Aha. Uh-huh. Kaso kung dumigago nila, medyo makunat ata to. Parang kapasatay. Pero siya lang yung available. Ganda nung scan nila, walang matutunogan doon. So alam nila walang kasama. The question is kung itutuloy ba nila tong attempt. Yes. Gumamit ng Twins Gate ni siya, pero Jabs is here. Uy, alam ni Jabs. Wala lang yata sila detection. Puro yung blade mail. Tignan natin, delikado rito si Jabs. Kailangan niyang tumagal, at least para sa mga teammate niya na siguro maka-back up. And there's the snowball save. Another delaying tactic for Q. Snowball pa pa throw, makakatakbo pa ba? Terrorize! Mamamatay pa rin. Mabibigyan pa rin, ano? So that's gonna be a 1-for-1. Alay lang dito is yung Dark Willow. And now, Nisha. Kadalong overgrowth. Look at that play. Given by Insania. Doom onto the sniper. Q will fall, 3 heroes, make it 4, if hindi makatakbo si Savage, pero guess what, Nisha with the zip in, wala siya magagawa dito, and that's gonna be 4 heroes going down. Ang ganda kasi ng pag-abate ni, ano, ni Willow din doon, parang nag-ready si Loren na papatayin yung Willow. Okay na eh, naka-snowball save, tumama yung terrorize, at some point, napatay pa rin naman ang Storm. Pero yung overgrowth na Insania, nakita mo? Pasok na, pasok. 3-man overgrowth ba Insania? Galit na galit na nga sa Doom eh. Pagka-overgrowth dun, dinom na agad, automatic yung sniper. Feel ko late. Nagulat din ako sa pasit ng inyo ni Mirana, hindi Moonlight Shadow, no? Parang okay din ko Moonlight Shadow eh. And yun yung strength na pinag-usapan natin. Teamfight-wise, pagka ganun situation. Pag-up talaga, no? Ang ate overgrowth do mga kaibigan, terrorize. Ngayon, naramdaman na. Ang hirap sa teamfight. At least, naramdaman na dito ng Aurora. Okay guys, yun pala yung lahat ng ultimate sila. Medyo masakit pala. Tsaka good decision dun yung ano, na Twins Gate, yung dalawa sa likod, no? Si Jabs kasi nahanap nila din agad eh. Late din nata si Savage na dumating or cooldown nata TP niya that time, hindi natin alam. Kasi kung nandun si Savage, wala, iba rin eh. Wala, late nga siya tumating. Tapos, anong nangyari pa, Jay? Late na nga siya dumating, nadamay pa siya. Yep. Namatay pa rin siya eh. So, dahil doon, lumamang na ng 3K ba to? Tama? Yep. 3K gold para sa side ng Team Liquid. And ngayon, top 2 network nila galing dito sa Team Liquid. Let's go. Ito, Manta style bigla si Mickey. Yung Tremendum, no? Na sobrang hirap kanina. Nag-pay up yung hand of Midas niya, Jay. Yan na. Paano mo bibigyan sa farm tundong with the Midas debuffer? Chill lang. Tapos itong Razor going for Manta style. Kanyang magiging next build. Oh. Si Jabs naman, i-aganims na na. Tapos Glepner ha, actually complete na ko po. Crimson. Ganda na sinagot ni, ano, 33. Kasi, Wind Ranger, long Light range. Maker. Sniper, long range. Tapos ang kinuwang paset dito ni Mirana, Solar Flare. Mm. So, puro physical damage. Ayun. Isang Crimson lang. So, tingnan natin kung paano masasagutan to ng Aurora. Hindi pa naman tapos to, guys. Pero, ang pinagtataka ko, Jay, hindi sila nag-sud after nun sa clash sa main bottom. Down yun eh. Ngayon, nag-cooldown tuloy. Partida pa. Hirap dito si Nisha sa game natin, ha? Yun nga eh. Hirap pa yung Storm na yun. Pero uh-huh, parang hindi hirap eh. Yaman pa rin eh. Nadadala ng mga teammates niya din eh. So, dagger for Boxy. Grabe si Boxy dito. Boots dagger yung magiging item choice, ha? Like a box. Like a box, no? Like a Boxy. Baka like a Boxy yan. Ano ba siya dito? Talagang di si dito na siya, no? Recta dagger siya. Ah, recta dagger. Kaya ang kailangan naman niya, ano lang eh, magandang terrorize. Pwes, tong malupit lang, no? Hirap, ma-overgrowth ka na, ma-terrorize. Mamili ka na lang sa dalawa. Isa patakbo, isa i-hold kayo eh. Sa malala pa, hindi mo alam kung anong item bibili mo. SNY ba? BKB okay ba? Sabi nga Lincoln na ba? Sabi ni tropa nga dito ni Bossing. Oh, naka-shades pa si Bossing yan. Eh, baka box. Boxy yan eh. Like a Boxy. Busy, kumaka na. Eh, uy, check na natin sa yung Beast to the Coast. Beast to the Coast. Isa din yan sa favorite kong group ngayon, ha, yung D na yan. Solid yung group D. Kasi Team Spirit GG yan, Beast Coast, at saka sakto lang, hindi rin. Airplane kalaban. Ano ba yan? Ano ba yung kulang na isa? Nang sa ano na yan? Ito. Uy, ito kumaka na. Heroic. Uy, Boss J, magandang umaga, bayad na po ba? Oo nga, no, may utang ka pa pala sa akin, ha? Anong utang? Two hash. Saan?
Nung nakaraan pa. Uy, bayad na ako sa'yo. Hindi ano naman kaya tayo nagpa-pera. Wala ko nalalag pera. Nagpa-order. Nagpa-order. Nagpa-order tayo nun. Oh, sige, bigay ito ng ano. Bigay ito ng chance. Si boy order ka, nasahay mo pinababayad. Sige, bigay ito ng chance. Sige. Ngayon, kalimutan eh. Ikaw may utang sa'yo ngayon, Tuhash. Alam mo yan. Bigay ito ng chance. Bigay ito ng chance. Kalimutan na eh. Ako naman mapagbigay naman ako ng chance. Hindi na. Sige, kakalimutan ko na yun. Para na hindi nangyari yun. Ano kaya kulang ng Liquid, ba't di makaisa sa gaming? Siguro, ano lang. Kontrapelo. Wala talaga. Wala talaga. Superman tsaka Kryptonite, guys. Parang ganun. Kasi, kaya na? Kung makabawi naman, ba't hindi? Kaya diba? Mo ginawa ni 33? Devil, ano? Binenta yung Midas, bumili ng pipe. Kinuha niya kasi pasit yung 90% na masasell mo yung item eh. Diba, ibabalik yung gold? 10% lang yung nakaltas na pakinabangan niya ng ilang pindot yun. Sobra. Hop. Pero malalabas si Savage Jay, ha? Kaso hindi enough. Yup. That's gonna be their carry gone. Mababawian naman nila dito yung position. Five. Nisha managed to zip away. Good terrorize coming from Boxy. And look at the sniper. Pinaligan lang ni Nisha with a Hisra together with 33. And that's their two core heroes. Lang naman Julius. After the leaning piece, hindi nila kaya forma dito, mga kaibigan Aurora. Ito hindi nila kaya. Makunat yan. Si 33. Binuo na yung ano, the magic item eh. Uh-huh. Masama nun. Sino pa nakakuha nung ano? Sino nakakuha nung Tormentor? Torrent Arrow? Hindi ko connect. Yun lang. Yes, nabatay. Na-manage naman mabatay dito yung Trent. Pero ano yung naging cost? Tormentor. Dalawang core pa yun, Jay. Carry tsaka mid. Kailangan na mabuto. Itong agad yung sila. Dapat. Napipiko pa na din kasi sila. After... Radiant daw. Ayun, good thing. Buti na lang. Kung Radiant yung nakakuha, at least hindi yung kalaban. Ang lungkot nun. Malungkot yun. Dalawang core na nga yung namatay. Easy blade mill daw. Yun nga, easy blade mill. Nakita mo yung whirlwind kanina. Buwabalik. Medyo ang tapang din yung Savage, no? Eh na yun, another kill na naman dito sa side ng team Liquid. After nila mag-take ng tower Aurora sa taas, wala na naging concrete na plano. Siguro, yung sa baba, yung play kanina doon, nung nag-smoke sila na plano nila Doom, no? Oh, yun. Yun na lang yung parang nagkaroon sila ng game plan. And then after that, parang farm na, kanya-kanya na muna tayo, bilhin nyo na muna yung mga items na dapat eh. Yung mama na si Mickey ng tuluyan. Dahil doon sa... Ilang clash kasi nanalo eh. Tapos din mong ginawa ni 33. Bumuli ulit ang hanap, Maida. Grabe yung ano, no? Ano lang? Buy and sell lang? Sa bagay kung 10%... Kung 10%, 90% sabi mo nga, di ba? 10% lang yung bawas. Pagpalagay na nating 2K yon 200. Isang pindutan lang ng Maida yun. Binenta muna for the 5. Sabay bilhin ko ulit later on, di ba? O baka hindi niya ba... Baka inaano niya tayo. Binabag abuse. Binabag abuse. Money hack lang para sa pasit. O, nagsindose si Alexis. Oo, nandun na kay Maharot. Pambayad ko yun. Sa pambayad. Kay Maharotsky. Pero ito, Roshan, medyo mabagal. Pero kung pre-Roshan naman, why not? Sabi bakit ng, hindi? Bakit hindi sabi? Bakit hindi? Yun lang naman. Sabi ng Team Liquid. Boss Jay, wala po pang laro ang Genius Hunters ngayon. Kasali sila dito sa TI, guys. No? Sali ba kayo dyan? Hindi na. Inaano mo eh, ba't yung exotic? Hindi na, kayo last place eh. Kayo dapat ang binibira. Last place kayo eh. Okay lang. At least forfeit, hindi yung talo. Diba? At wala sila masasabi. Forfeit? Sir, just not magbakasyon ka muna ngayon para makabawi kami sa... But, dinami mo pa ako, Sony Hayo. Kasalala ko ba natatalo yung kambingan mo dyan? Yung kambingan? Yung kambingan mo dyan, kasalanan mo yan. Kambingan mo yan eh. Huwag ka naman damay ng ibang tao. Sayang biskos, pumalag na. Hindi, may hirapan talaga guys. Team spirit pa rin yun. Pero ito, Dong Digit Nail lamang. Arrow, Eye Shard, na-lockdown nila. Wala sa kanyang Aegis ah. Tinipid. Good pick off coming from Aurora. Hindi naman dapat siya mamamatay. No? May manta siya, may BKB siya. Sumobra sa tipid dito si ano. Tinamad kaya tinipid. Tinamad kaya tinipid, Diyos ko po. At least, nakakaingay nga, kahit paano. Itong Aurora, yung mga ganong pick-up. Uh-huh. Big kill yun. So right now, babasa
7K? Galing 10K yan ah! Eh, ang laki nga yung gold na nakuha nila dun, no? Yung Razor, sobrang yaman dun eh. Uh-huh. Gold tsaka XP. Pare, remember, sniper to ah. Balala lang, pag ito hindi nila talunan. Pag ito, pustuhan lang siguro talaga for Lord of Later. Hindi ko makakit paano siya nandudong eh. Walang dagger yun dun eh, no? Hindi, nakaano siya. Walking-walking siya sa gitna. Walking-walking? Oo. Yun ang kailangan niya ngayon. Hindi siya pwedeng mag-walking-walking. Lalo, wala namang dagger yun dun. Paano siya nakabutan eh? Ano next item niya? Lifesteal? Masok mga deserve kung tutuloy niya, no? Kailangan niya ata ng BKB. Ayan na. Na-Julie na. Nakakasabi lang. There's the zip in Nature's Grasp. Na-doom pa si ano? Sabi, kita kasi siya sa words doon eh, na pinaform niya yung ano eh. Yung neutral. Tapos nagdepensa pa siya sa second tower. Ay no, piniping na niya, sabi niya, yung warty dito. Warted nga doon. Partida, di pa nga tumama yung terrorize ni ano doon eh. Si Boss Boxy. Uh-huh. Uy, Bancho Man, the Pancho Man. Tapos na si Pancho eh, kaya mayabang eh. Hindi, baka gusto niyang tricast. Direct, pehe isang headset dito. Nabitin yata ito si Wancho. Try guys. Ayun o. Guys, news, gusto nyo ba magkas si Wancho? Press man lang. Wancho, arrow? Wala. Wancho, hinahanap ka ng fans. Masyado ka namang madamot. O ganyan. Andito ako. Andito ako, andyan kayo. Tama nga naman si Wancho. Ito ha, gandang item. Uh-huh. Hurricane Pike para sa Razor, para may pampalapit siya lalo. And so, tier 2, mababasag. Tier 33, binayenta na naman yung Midas. Bumay Shibas. Bumay Shibas. Ano, baka bumili ka na naman ng Midas na? Oo. Tapos, hindi, dagger na yan. Ah, dagger na yan. Dagger na yan. Wala na yan, ano na yan. Kumbaga, devourer na siya talaga, haasa. Grabe yung Devil's Bargain eh. Sabagay, Devil's Bargain yan eh. His buyback cost are increased 20% nga lang. Ayun na. Ayun pala yung downside na, no? Oo. Increase yung ano mo, buyback mo ng 20%. Eh, malaki-laki yun. Sakit na. Kung 4K, sabi natin 3K yung buyback mo, yung normal. Oo. Kung 4K nga, 800 yung dagdag nun. No, 800. Di 4-8. Masakit. Oh, nag-press 1 yung mga tao, Wancho, hinahanap ka nila. Patagal lang, Aurora, para over. Anong masabi mo kay Wancho, nagbibingi-bingi? Andyan nga siya. Yun lang yung sabi niya. Andyan ako. Ito, makitang item. Ito yung minsan hinahanap ko lagi pag may mga single target na spell eh. Lotus. Sobrang payoff, lalo dito sa game na to, may Doom. Malalim na daw yung live natin, Paella. Ano yung mga reshare mo daw? Malalim yung sa balon. Malalim na daw. Rinig ba tayo ni Paella? O parang na rin siya si Jan? Ewan natin. Parang na rin siya si Jan natin. Pero ito, Q spotted siya rito. May leap naman siya. There's the plasma field. Space cow. Ayun, damay pa si Ollie. Space cow lang yun. Space cow? Uh-huh. Ayun, sinab ma rin. So, dalawa silang support. Bayon take na nang nag-abuse si Boxy, naka-cheat lang pa, chill-chill lang. Ayun nga, baka boss Boxy yan kasi. Like a box. Like a box. There's the zip in again. Look at this, Savage needs to run away, pero how? How on earth, mga kaibigan? May zip talaga. Eh. Tas dito, no ID, no entry, pero sabi ni 33, alam ko kung saan ako bumabakod nung high school. Nisha, delikado. Wala, na-doom na siya, pare. Ayun lang, dinom nga, no. Tapos si Si Storm, ages lang yun. Magre-reset pa kamay mana tsaka buhay niya. Arrow? Hindi yata tatama pa yun. Late konti. And walang buyback si Savage. Jams meron, pero how they defend? Sniper yung needed dito, pero wala pare, look at them. Basag-suwasag lang. Basag-suwasag lang. Nakuha nila yung ano eh. Magandang kill, pero sniper ha, pre-hit J. Tatalo lang ba ni siya to? Konti na lang. So, basag na nila yung tier 3 access for these two barracks. Hindi na nga nila papabuyback indeed si Jazz, pero Nisha trying to beat out natin. One good barracks, Julio, secured. Tapos si Insignia, ito si Insignia, ganong kakulit. Ganda nung position niya rito, pero may sentry ha. Ayun na, aray. Ayarap na nito mga Doom Silogs. No? Wala talaga yung Doom, parang feel ko kung walang Doom dito, pwedeng gumana yung sniper mid. Kaso yung kasi Jay, may Doom na, may Storm pa eh. Ganda nung pag-aul. Talaga pinagamit lang nila kaya ano to. Kay Q, no? Yung sniper, oo. Hindi rin natin nakitaan yung Mirana. Yung combo na nakikita natin, X-Mart Arrow, wala eh. Isa lang pala, yun sa mid. Sa gitna, kanina. Yun lang. Yung sa kill nila kay Razor. Ayan na, yung huli. Kakabuhay lang ng mga tropahan. This time, sniper ganda naman yung kukunin. Too much, mga kaibigan.
para i-handle pa itong Team Liquid. Nisha right now, Mega Kill Streak. Another lane na naman yung mabubutas. How will they defend? They don't have sniper, Julius. Alay, gigive up na nga nila to. Wala rin buyback dito si Lauren, no? And mukhang 2 set of racks ang makukuha kasi yung bottom lane. May second tower pa naman eh. I-dial na daw nila sa telepono, 911. Wala, guys. Fire burning on the dance floor na dito. Should Team Liquid. Buti na nga lang, hindi mamimega dahil may tier 2 pa sa baba eh. Yun na nga lang yung swerte, pero Roshan natin will be up ng 1 minute. Ang hirap, yung comeback potential dito ng Aurora, parang kailangan yung sniper naka-divine. Namintis na sa teamfight dun sa ano, tsaka daming pick-off na alanganin talaga. Ayun o, speaking of team, save! Pick-off! Wala na, I think kailangan right. Itawag. Tsaka kinamot na rin ni Savage yung di makate. Pag kinamot mo na hindi makate, alam mo na yun. Alam mong ano na yun. Alam mo na makate. Ako, mahuli pa ba kung ka? Hindi, provoke lang. By Box, kay Boxy Man. Uh-huh. Wala na, hindi na mag-aantay ng Roshan, G. Ba't pa mag-aantay, diba? Gusto na tapusin dito ng Team Liquid ang pagdutusan ng Aurora sa game number 1. Di kasi gumana, eh, no? Yung gusto nila mangyari na owning yung sniper, yung We Are, magwawala ng whirlwind. Pero kasi yung pick-up nga sa memory rito, too much, no? Yung mga pick-up kasi rito, crucial, eh. Core hero palagi nabibigyan. Oo, dalawang core pa kamo. Eto, Arrow, tatama. Kaya bang i-takedown? Iki-Crimson Pipe lang. This time, magagamit na yung BKB. Wala, and re-recta lang sa tier 3. They don't have Savage yet. 40 seconds. Textbook Dota ba for Team Liquid? Wala, one textbook Dota. Buti na lang, long respawn. Buti na lang talaga yung Roshan, 2 minutes and 30 seconds pa. Maghintay lang ulit ang BKB dito, Razor. Yun lang gagawin nila. Kaya pa daw yan. Next game. Oo. Walay naman natin, di ba? Maghimala. Pero kasi hindi pa to yung 40-minute mark na sniper eh, na pwedeng bumili ng DR, mga something like that. Eh, kung matalo naman dito Aurora, game to Aurora eh. All ones, based on stats eh. Uh-huh. Di ba? Hindi pa nananalo ng series tong Liquid sa Aurora. Ewan ko, wag nila i-second guess siguro yung sarili nila sa draft. Ah, sa draft, no? Masyado... Unlike dito, planado na agad ng Liquid. Okay, bahala kayo dyan. Palakas teamfight lang kami. Ang simple lang ang draft ng Liquid, pero scary. Sa Aurora kasi medyo... Ito, nakita nila ayan, at least support. Pag-ala-gala. Kala ko makapag-open. Nakita pa yung Razor, ha? So minus 1 sila dito. Kaya lang, ready to fight yung Team Liquid. Static link na sulit, and there's the zip income from Nisha, na doom na nga Savage. Patay and that's it for base. Him, na mamamatay siya sa base, no regeneration, since na-commit yung doom. Sakit din, dominating streak, parang kay Boxy 33. Yun yung bumawan sa kanya, habang naka-BKB siya, yung parasma ni Nisha, tapos amplify damage pa. Kaya nagulto ko, tumutulo yung buhay. And dahil doon, pinabilis na Jay. Imbis na mag-raro siya ng DT Team Liquid, wala. Sanayin lang sila pumalag talaga, ano. So, Mega Creeps incoming. Pwede na tapusin yung game. Sniper! Auto zip come from ganun Nisha. Ganun lang, no? Ganun lang pinapatay? Uh-huh. And GG is called game number 1. Mapupunta ka sa Team Liquid with very semi-one-sided game, no, Jay? Yun nga talaga, eh. Kumbaga, pinag-usapan naman natin. Mag-i-sniper mid. Lalamang. Pero after nung kasi, mid-game. Oo nga. Kaya siya naka-shades. Sa bintana nga siya, pero hindi niya kinlose ng sagad yung ano kasi din. Hindi, gusto niya ng naarawan. Siyempre, pag foreign you need the sun. You need the sun. Pero yun nga, game number 1, mapupunta sa Team Liquid. Kailangan na ng adjustment. Sabi mo nga rito, huwag na sila mag-second guess pagdating sa drop. Nag-second guess kasi. Dapat yung ano na nila, yung pandiin and opening eh. I mean, Team Liquid nga yung makakuha ng one game dito. Adjustment siguro sa draft. Iisip nila masyado yung lane, no? Oh, yung lane. Feeling ko talaga yung sniper na yun, mag-end up lang yun nasa support eh. Palagay ko. Dapat. Kaso, yun yung pinili. Binaitan ng Storm. Sniper mid yan. Tara, ano. Para talagang ano. Kaya, sige, kaya naman mag-kiss ni Isha. Sanay na sanay na yun eh. So, tingin mo, sino MVP natin? 33 or ni Isha? Hindi. Ano naman eh? 33 out. Collective naman yung performance. Pero overall, feel ko kay 33, no? Dado sa mga ano niya, sell, buy and sell. Buy and sell. Pero si Nisha yung ating magiging eh. Match MVP dito sa game number 1-0 yung opening match dito ng Team Liquid, ano? Yep.
So, siya ang ating match MVP. Makabawi kaya sa Best of 2 Dance dito sa The International 13. Malaman natin yan sa ating pagbabalik. Ano? So, shoutout sa mga tropahan natin dyan, guys. Don't go anywhere. Magbabalik kami. Promise, Dagger out. Peace. Hey guys, welcome sa Vortex PC Mods. Today, magbibuild tayo ng isang mid-range gaming PC. Kung may concern kayo about sa PC build nyo,